Magandang araw mga mag-aaral! Sa video ito, ating tatalakayin ang kahulugan at kahalagahan ng panitikan. Pagkatapos ng talakayan, kayo ay inaasahang na ipaliliwanag ng malinaw ang kahulugan ng panitikan, nakabubuo ng sariling kahulugan ng panitikan, at naiisa-isa ang mga kahalagahan ng panitikan. Ano nga ba ang panitikan? Ang panitikan ay nagsasabi o nagpapahayag ng mga kaisipan, mga damdamin, mga karanasan, hangarin at diwa ng mga tao. At ito rin ang pinakapayak na paglalarawan lalo na sa pasulat, natuwiran o tuluyan at patula. Ang salitang panitikan ay nanggaling sa salitang pang Titik -an, na kung saan ang unlaping pang ay ginamit at hulaping an. At ang salitang titik naman ay galing sa Latin na litera na nangangahulugang literatura or literature sa Ingles. Dahil sa pagbabagong morphoponemicong asimilasyong ganap, ang pang ay naging pan at kinaltas ang unang letrang T sa titik at ito ay naging panitikan. Nagsasalaysay din ang panitikan sa pamahalaan, lipunan at mga pananampalataya, mga karanasang may kaugnay ng iba't ibang uri ng damdamin tulad ng pag-ibig, kaligayahan, kalungkutan, pag-asa, pagkapuot, paghihiganti, pagkasuklam, sindak at pangamba. Ang mga tanyag na manunulat ay may kanilang pagpapakahulugan sa panitikan. Ayon kay Arugante, talaan ng buhay ang panitikan, sapagat dito na isusulat ng tao sa malikhaing paraan ang kulay ng kanyang buhay, ang buhay ng kanyang daigdig, ang daigdig na kanyang kinabibilangan at pinapangarap. Sabi naman ni Salazar, ang panitikan ang siyang lakas na nagpapakilos sa alinmang uri ng lipunan. At mula naman kay Webster, ang panitikan ay katipunan ng mga akdang nasusulat na makilala sa pamamagitan ng malikhaing pagpapahayag, estetikong anyo, pandaigdigang kaisipan at kawalang maliw sa mga kahulugang ito, mahihinuha natin na ang tunay na panitikan ay pagpapahayag ng kaisipan, damdamin, karanasan at panaginip ng sangkatauhan na nasusulat sa masining o malikhaing paraan sa pamamagitan ng isang estetikong anyo at kinapapalooban ng pandaigdigang kaisipan at dahil nasusulat ang panitikan natitiyak ang kawalang-maliw nito bakit nga ba mahalaga ang panitikan Una, lubos nating makikilala ang ating sarili bilang Pilipino at matatalos natin ang minana nating yaman at talinong taglay ng ating lahing pinagmulan. Ikalawa, mababati natin ang kadakilaan at karangalan ng ating mga sariling tradisyon at kultura maging ng mga naging impluensya sa atin ng ibang bansa na siyang naging sandigan ng kabihas ng tinatamasa natin sa kasalukuyan. Ikatlo, higit nating napapahalagahan ang kadakilaan ng ating kasaysayan, lalo na ang pagpapakasakit ng ating mga ninuno upang ating tamasain ang kalayaan at kapayapaang pinakikinabangan natin sa kasalukuyang panahon. Ikaapat, mababati natin ang pagkakatulad at pagkakaiba ng katangian ng mga panitikan sa iba-ibang rehiyon at matututunan nating ipagmalaki ang ating pagka -Pilipino. Ikalima, matutukoy natin ang mga kalakasan at kahinaan ng ating lahi nang sagayoy mapag-ibayo ang ating mabubuting katangian bilang isang lipi at mapalakas ang ating mga kahinaan bilang isang bansa. At maiwasto ang ating mga pagkakamali bilang isang individual. Kasunod, mapapangalagaan natin ang ating yamang pampanitikan na isa sa ating pinakamahalagang yamang panlipi. Kasunod, mahuhubog natin ang magiging anyo, hugis, nilalaman at katangian ng panitikan sa kasalukuyan sa siya namang magiging sandigan ng panitikan sa hinaharap. At ang panghuli ay malilinang ang ating pangmamalasakit sa ating sariling kultura at maging ang ating pagkamalikhaing pag-iisip na ilan sa mga mahalagang pangangailangan upang tayo ay umunlad bilang isang bansa. Atin nang natalakay ang iba't ibang pakahulugan at kahalagahan ng panitikan. Naway may natutunan kayo sa ating talakayan. Kung mayroon kayong mga katanungan, ibahagi nyo ito sa ating model forum. Kailangan nating pahalagahan, tangkilikin at mahalin ang sarili nating panitikan dahil tayo ay tunay ng mga Pilipino. Hanggang sa muli, paalam!